nasira ang washing machine ng apo ng mamay, walang problema mga kabalaybay. Gagawa natin ang paraan yan. Panoorin ninyo. Halika. Banlawan time. O ayan guys, ibinuhos ko na ang tubig, nilagyan ng kaunting daw ni magbabanlaw na ang apo ng mamay. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Gaan time. Ayan na pipigan na natin. Okay, bilis natin makapagsampay na masakit na ang aking dekor. Ito na mga lintik na yan. Ng mamay, inabot na tayo ng ilang oras din Hindi nagsasampay na tayo ng mga maliliit na ayan. Ari na ang aking natapos. Marami-rami din yan. Siya, tama na. Paalam na sa inyo mga apo ng mamay.